Nagipay tayo mo nila ba? Hari tayo ba? May hindi ko lamin yung cameraman. Over mo. Adon? Ito mo ba? Ipa 10 minutes nung nga. Bro, sama luto yun. 6 minutes nung lang. Hindi pa. Ay, tuloy mo? Belum na kayo ng kata. Subuan nyo. Nagtakang pwede dito sa video. Camera ba? Notikin tanggal dari video. Oh, saya pakai. Naggaraw pa ito pala natin yun. Bulan makatulog ka nagdak na kainin. Wala pag 10. 7 kayo lang. 7. Ilang 8 minutes?
Pag 10 na ka, no? 10. Ay, shit.